Puntahan ko ang aking garden. Dan ang aking mga flowers. Yung dahlia ko, ayun oh. Nabubulok na, pero pinapalitan naman ng mga lilies. Binili ko siya online. Probably 2 years ago. Ngayon nagsulputan sila. Sila pala yung kinakain ng mga chipmunks. Ayan. Ayan. Yung mga cucumber nilagay ko sa mga paso kasi ibinudbud ko sa lupa. Nagtubuan. Dikit-dikit. There's the lilies. More lilies. More lilies. Yan pa sila. Roses. Good morning, flowers. More lilies. Okay, ito mga sili. Ang sili ay madami na siyang mga bulaklak. Nasa container. Tapos ayan, ang laki na. Ang dami pa rin yung mga zucchini. Marami siyang mga blooms. Ayan. Itong I think is Roma tomatoes. Konti lang ang kanyang bulaklak. And then my strawberries, wala pa. Wala pang flowers. Ayan, sumusulpot pa ang mga runners niya. Magiging dadami ng dadami ang aking mga strawberry. Mga maliliit na sili. Good morning, kamatis. Ito ang madami. Ano? Dami din. More cucumber. Probably in next few weeks, harvest na ang tomatoes. Ito, may tomatoes pa uli. Ito, malaki ang sili na to, oh. Madami siyang flowers. Maraming sili dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 na sili. Diba dyan yung ano nakalagay yung mga spinach ko at saka yung mga pechay. Ito ang celery. Dami, lumalaki na rin. Itong cucumber. Ito siguro pickling cucumber. Tapos yung mga okra inilipat ko dito. Nandito yung mga radish. Walang masyadong ani sa radish. Yan o, ang daming bunga ng cucumber. Ayun pa. Ayun pa sa ibaba o. Tapos nilagyan ko lang siya ng sanga. Ginawa kong trellis. Yung potatoes ko, inani ko ng potatoes kanina. Ang raspberries. Raspberries, ayan o. Meron pa dito. Ang mga strawberries have a bulaklak. Tinanggal ko na yung mga sili dyan. Nilagay ko doon. See, hindi siya lumalaki. Ito ang aking grape tomatoes. Tomatoes din siya. Malaki din to. Ang dami niyang bunga yun, oh. Yun. Madami siyang bunga dito. Ang dami siya. Ayan pa, oh. Saan ba? Dami rin. Ayan pa, oh. Mga cute. Cucumber. Ito may mga okra. Ang bagal ng okra. Ang bagal niya. Okra.
Ayan pa, yung iba malaking, mabilis lumaki ang cucumber. Yung may tomatoes ako, potatoes, pero wala namang bunga ako makita. And then, itong mga sili. Tumataas na sila. Ito wala namang kabla-bulaklak. Puro dahon. Cucumber pa na naman. Oh, madami. Lilipat tayo dun. Ito ang sweet potato. Kamote. Tapos may potato na naman dyan din. Tapos ito may kinuha ako di. Wala pala. May mga potatoes dyan. Yung mga pechay. Mag-harvest tayo ng konting patatas. Yan na ang potatoes na luluto ko mamaya for me and my husband. Hindi ko muna binunot ang halaman kasi meron pa mga baby potatoes pa to. Dami pa sa ilalim. Yay! Tapos ito, meron din. Pakita ko. Ayan o. Maliliit. Maliliit siya. Ayun, napaka-impatient ko talaga. Ito, meron na dyan. Galing ako doon. Hi! Ayan. Sitaw. Pechay, cilantro. Ito pa isang malaking kamatis, Roma tomatoes.
konti lang din bunga niya. Ayan. Pero mayroon siya mga bulaklak. Ito ang cucumber ko. Nilagyan ko ng hagdan kasi ang laki, ang bilis lumaki. Katapos, itong long neck ko ay nalalaglag ang kanyang mga bunga. Namamatay. Ewan ko bakit. Yan o. Ganyan o. Mga halaman. Ito yung beans na kinuhanan ko. Ito pa, mga kamatis pa yan, oh. Lemon boy. Yung may bunga na siya dun. Ayun. Ayan pa. May sira. Marami pa siya dyan, eh. Tapos ikinulong ko ang tomatoes. Nakulong pati ang eggplant. Natatakpan tuloy ng sikat ng araw. Ayun, meron pa tuloy. Mga sili, ayan, naglalakihan na. Yan na. Eggplant. Ayun pa, may eggplant pa dun. May flowers na siya. Ito ang aking snap peas. Ayan. Ito, cucumber ay may bunga na. Ayan ang bunga. Ayan bunga niya. Ayan pa. Ayun pa, oh. Bunga. Bibigyan ko kayo pag, ano. Ito, mga okra dyan. Binunot ko, nilagay ko dyan. Gumawa uli ako ng panibagong okra bed. Sitaw. Nalagyan ko siya ng trellis. Tsaka doon sitaw pati. Sili. Maliit pa. Kaya naninilaw ang aking mga sili. Ayan. Yung may isang malaking sili doon. Ayan. Ang isang cucumber. At ang sitaw. Eto. Ang laki ng sitaw. Gagapang na siya dyan. Carrots. Ay, kalimutan ko yung carrot. Ayan. Cucumber na naman, oh. May mga flowers na rin sa dun. Okay. Ano kaya to? Hindi ko malaman kung ano to, eh. Basta binili ko. Akala ko, eh. Wala ko ano yun. Anyway. That is it.